Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang umaga po sa inyong dalawa at sa lahat ng tagapakinig po ninyo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Althea, tambalanista since 2010. Sumulat po ako para humingi ng payo. Maliliit pa kaming magkakapatid, sanay kaming gumising ng maaga. Kapag hindi kami nagising ng kusa, binubulahaw kami ng malakas na sigaw ng tatay. Paulit-ulit niyang sinasabi na hindi kami anak mayaman para sikatan ng araw sa higaan. Hindi kami pwedeng humilata lang. Kailangan namin bumangon, pumunta sa bukid, magtanim ng gulay at magsibak ng kahoy. Tumatak yun sa isip namin hanggang paglaki. Kailangang magbanat ng buto para kumain. Nung high school, pinagkakasya namin ang 25 pesos na baon sa isang linggo. Umuupa pa kami ng boarding house sa syudad. Hindi kami nagrereklamo dahil kinukuha lang ni nanay yun sa konting kita ng tindahan. That was 1999. Tambalan, 2023 na ngayon. Pero ang nanay, kahit matanda na, nagtitinda pa din. Ilang taon ko nang pinatitigil sa pagtitinda pero ayaw makinig. Ang mas nakakainis, yung buong laman ng tindahan niya, pinapautang niya lang sa mga taong hindi naman marunong magbayad. Yung puhunan, kinukuha na nga lang niya sa pinagbentahan ng mais na inani sa bukid namin. Hindi ko maintindihan kung bakit inuuna ni nanay yung pangangailangan ng ibang tao. Sana sa halip na ipautang, ipambili na lang ng pagkain at iba pang pangangailangan sa bahay o gamiting pangtustos sa mga pangangailangan ng bunso naming nag-aaral pa. Kahit pang paggamot kapag nakakasakit, wala silang naiipon. Kailangan pa namin magtulong-tulong na magkakapatid sa pagpapa-ospital nila. Kasi naman, halos lahat ng kinikita nila napupunta lang sa pautang na walang bayaran. Nakakainis din yung mga tao sa paligid namin. Masyado nilang inaabuso ang kabaitan ng mga magulang ko. Hindi magbanat ng buto sa halip na mangutang ng walang bayaran araw-araw. Ma'am Nicole and Sir Chris, ano po kaya ang pwede naming gawin sa nanay na halos araw-araw inuuto ng mga taga sa amin? Salamat po at hihintayin ko po ang payo ninyo. Ang inyong tambalanista, Althea. Ayan. Althea,
Una, talagang hindi natin mapipigilan ang mga magulang natin kung gusto pa nilang magtrabaho. Kasi 'di ba, lalong-lalo na kung halimbawa sa kwento mo na sanay yung magulang mo na nagbabanat ng buto, 'di ba? Sanay kayo na hindi kayo sinisikatan ng araw sa higaan. Ibig sabihin sanay kayo sa sa galaw, sa fast-paced na mundo, yung laging nagmamadali, yung laging naghahanap ng mga kikitain, ganyan. So, hindi mo talaga mapipigilan yung taong gano'n na parang, lalo na kung malakas pa siya lalo na kung banat na banat, usually malakas pa sila even when they grow older So, hindi mo sila pwedeng sabihin na itigil mo na yan kasi manghihina sila Umpisa yun ang panghihina kapag pinatigil mo sila sa ganyan. So yun yung una. Talagang hindi mo mapigilan si nanay na magsara ng tindahan. O, diba? Hindi mo siya mapipigilan talaga. Na magkulong na lang sa loob ng bahay. Walang gagawin. Correct. Hindi mo siya mapipilit. Lalo pa, alam nyo nga sa sarili ninyo, hindi naman nga kayo mga mayayaman. So syempre, kapag maraming bayarin, bawal tamarin. Diba? Lagi nating sinasabi yan. So, ganun talaga. Ngayon, yung issue is, paano na lang? Nagbebenta nga, pero wala namang pinatutunguhan kasi hindi naman nakakabenta, lahat pinapautang, lahat puro lista. 'Di ba? Baka baka may community may social responsibility sa community, 'di ba? Hindi, may tawag, hindi talaga tindahan yan. Hindi ka naman aware kasi, Althea. Community pantry yan. Ay, sa true. Tapos, o kaya, baka ginawa ng nanay mo honesty store. Kaso yung mga kapitbahay, hindi talaga honest. May ganun kasi talaga Nanay mo, hindi mo alam yung ginagawa. Basahin mo yung nakalagay sa labas. Hindi naman pala nga nanay ni Althea Sari-Sari Store. Diba? Nanay ni Althea's Community Pantry. Kaya kuha lang sila ng kuha. Ikaw naman sisihin mo kagad yung kapitbahay. Baka naman community pantry. Tama nga naman si partner. Pasalamat nga tinatangkilik ng kapitbahay sa mo yung true. pantry. Kasi mas nakakalungkot kung halimbawa may pabigay ka tapos walang kumukuha, di ba? Sa tingin ko, mas parang nakaka-depress yung ganun. Charota. Diba? Of course, malamang hindi naman community pantry kasi syempre, sabi mo nga, hindi nakakaipon. Kapag merong gamot na kailangan bilhin, hindi nakakabili ng gamot. Ganyan. Hindi pa tapos yung bunso na mag-aral, walang pambigay. Ganyan. So, kung kay nanay wala tayong magawa, sa ngayon, kung nakausap nyo na, siguro naman nakausap nyo na, no? O hindi pa ba? Inuna mo kaming kausapin. Ikaw Kaya talaga, nga. Althea. Kaya nga, hindi mo nga tinitingnan kung sari-sari store talaga yan o community pantry. Tapos ngayon, kami pa una mong kinausap. Ang bihira. The design is very alanganin. Alanganin ng pag-iisip ni Althea. Charot. Diba? So, Napasama pa, sabi niya. Gusto ko lang Humingi nga ako ng tulong. Gusto ko nga lang naman ng payo. Tinawag pang alanganin yung pag-iisip. Nasisi pa ako, sabi niya. So, ayun na nga, Althea. Okay, so ulitin ko. Nakausap mo na ba ng masinsinan? Alam na ba ng nanay mo yung gravity of what she's doing? Na yung sanang pera na mapupunta sa ibang bagay, napupunta sa tindahan, tapos wala namang kita kasi pinapautang na wala namang bayaran. Nakausap mo na nga ba? Naintindihan niya ba kung gaano katindi? Palibhasa. Ayan na naman tayo Ikaw, inuuna mong kwento sa ibang tao. Mas inuuna mo yung chismis kesa dun sa mga tunay na kailangan kausapin. Oo. Diba? Hindi. Pero being judgmental na tayo, baka naman kinausap na. Baka kinausap na, kaya lang hindi pa rin matina. Gusto pa rin yung ginagawa. O ngayon, ganito ang gawin mo. Yung bunso mong kapatid na hindi pa tapos ng pag-aaral, ipakita mo. Napakita mo na ba kung gaano na siya kapayat? Diba? O baka hindi nyo napapansin, namamayat, nangangayayat na nga yung bunso nyo. Totoo. Hindi naman nanginginig yung kamay niyan Paghawak ng ballpen habang nag-assignment. Correct. Naku, nanginginig. Gutom Tama. Sa kamo, bakit po nagugutom to? Kasi yung sanang kita mo sa tindahan, pinapautang mo, hindi naman binabayaran. Pinan nyo yung kapitbahay, yung tambay sa kanto, busog na busog. Correct, ang tataba. Diba? Ang lulusog nila. Imagine ko, yung mga nagbabasketball, yung mga miyembro ng liga, pag nauhaw sa inyo pupunta. Magsusoft drinks pa. Mag-energy drink pa doon. Diba, kita mo talaga ang lalakas, ang titikas. Diba? Tapos yung family, may mga gano'n, naisabi na ba yan? Diba? Kasi baka naman ina-assume niya na okay lang ang lahat,
bilang hindi rin naman kayo nagrereklamo. Totoo. Diba? Baka hindi niya yung alam, baka oo. hindi niya aware, hindi siya aware. Ako naniniwala ako na hindi, balikan ko lang yung una mo sinabi, partner, bago ko makalimutan. Totoo 'yun. Yung mga magulang natin, may mga bagay sila nakagisnan na mahirap alisin. Ako yung halimbawa, yung tatay ko, sobrang ang happy na haven niya talaga yung pagpunta sa bukid na kasama ang kabayo at kalabaw. May mga tao nagsasabi, ano ba 'yan? Ang ganda-ganda ng trabaho mo. Tapos yung tatay mo na nasa bukid pa rin nagpapakahirap. Hindi mo siya maaalis doon. Kasi yun na yung buhay niya and masaya siya. Nag-try namin siyang dalhin out of the country. Hindi siyang siya tawag sa masaya. amin? Aliswag. Hindi ba pakali? Oo, pumunta kami ng Boracay, hindi lumabas ng kwarto, nanood ng Viva Max. Tatay Godifredo. Basta naman. Hindi niya hinahanap niya pa rin yung bukid. Oo, yung yung kanyang comfort safe zone place. niya. Oo, correct. Marami sa mga magulang natin na ganun yung gawi Tama. na mahirap alisin. At kapag nakita natin, ay masaya naman siya ng ganun, hayaan na natin. Pinapabayaan. Oo, pero hindi yun. ibig sabihin nun, hindi sila inaasikaso, hindi ibig sabihin nun, pinapabayaan natin sila maghirap. Totoo, Nakikita lang natin na masaya sila sa ganung gawi. Tsaka ano pa sila 'di ba sabi nga natin lagi, age is just a number. Oo. So kapag nasa 20s ka at tinitingnan mo yung mga 40s, isipin mo, kukunat ako. Ang pangit ng 40, ganun. Pero pagdating mo ng 40, parang parehas lang pala. Bata pa rin naman. Oo, bata pa rin naman. At ganun din naman pagdating ng 60 or 70. Yes. Medyo mas mabagal than usual. Pero kung tutusin, kung baga, may mga pwede pa silang gawin. Katulad nga ni si tatay na nagbubukid, nangangabayo pa. Ito at saka nanonood pa ng Viva Max. Dalawa lang yan Cinema One tsaka Viva Max. Oo, correct. Lagi na sa kwarto yun, ganun. True. Oo. Dati, nung buhay pa yung tatay ko, partner, hindi pa uso yung Viva Max Pero kung uso pa lamang siya, lagi din yan Pinapanood po niya, partner, yung mga nagpa-fashion show ng mga babae. Ano bang channel yun? F20, ano ba yung fashion? So parang ganun. Mga tatay talaga, pambihira. Tawag ng mga mata na pasen show. Oo, ganun. Fashion show. Yan. Pasen Yun yung mga gusto ba sa mga nagpa-pasen show? Ganyan. Yun yung mga pinapanood nila. So hindi na mahirap nang tanggalin. Sabi nga, you cannot teach an old dog new tricks. So ano na talaga, parang kaligayahan na nila. Diyan na sila, kinasanayan na nila yan. Yes. Tapos kung sanay nga silang gumalaw, ayaw natin biglang patigilin. Diba? Totoo. Yung ganon. So doon naman sa part na pinakamas importante, which is yung mga kapitbahay. Oo. Diba? Eliminate the enemy. Yun ang sinasabi ko. Eliminate the enemy. Paano mo sila eliminate? Okay, sa susunod na magbebenta yung nanay mo, lahat expired. Yung mga payo talaga. Eliminate the enemy. Magbenta ng expired. Alam mo, hindi ko maintindihan. Ba't ako naisip yun? At hindi rin natin maisip, bakit naniniwala kayo sa amin? Bakit kayo padala ng kwento? Tapos ganito yung payo na nakukuha nyo. Magbenta ka ng mga expired. Hindi, kasi naisip ko dyan, pag nagbenta ka kasi ng expired partner, hindi na sa'yo babalik Sasabihin, ay, pag may mga nakita bulok. Bumubula naman yung Yung bibig ng isa. Ang bilis pa naman ng chismis. Naku, huwag kang bibili kay Aling Pepa. Yung binibenta nilang tinapay. Nagkapangalan na to. Pag kinain mo, yung pandiregla nila rareglahin yung bibig mo. Mga ganun. Hindi. Pero syempre hindi ganun. So paano ba ni-eliminate? Pwedeng magkaroon ka ng isang napakalaking tarpaulin na nakalagay bawal ang lista. Pwede din. Diba? Bayad ang lang utang po. bukas muna. Correct. O bukas na. Ganon. Di ba? Diba? Yung mga tindahan. Ang mga uutang po mamalasin. Ganon yung mga matatakot sila. Mawawala ng jowa. Papangit correct. ang love life pa. Hindi na magkaka-love life kahit kailan. Ang susunod na mangungutang dito. Di ba? Pwede yung mga pwede ganon. din. Kasi pag may mga signages kasi ng mga malalaki na mga ganon, ano ka na kaagad ay, hindi pala pwedeng basta-bastang magpalista dito. O di naman kaya maglagay kayo ng mga picture na parang hirap na kayo, di ba? Hirap na kayong pamilya. Alang-alang sa mga kapitbahay. Yung mga ganun. Ang pwede talagang gawin is pigilan. So sa susunod, ang pwede lamang bumili doon ay yung merong pambayad. Ito rin kasi, nasan ba kayo ng mga oras na may nangungutang? Hindi, partner. Siguro kasi may mga sarili-sarili din namang buhay. So kaya gets naman natin, hindi naman laging nakabantay. Diba? Kung kaya mong bantayan, ba't naman hindi? Diba? Ganito na lang. Pwede kang maghanap ng bantay talaga ng tindahan. Pwede yung din. mami mo,
andun lang siya, nag-aayos ng mga nakasabit. Correct. 'Di ba? Pero yung nagmamanage ng kunyari, alam niya mangungutang to. Dapat may kasama siya doon kasi Tama, parang pwede. pambubudol din nangyayari. True. So siya yung Para hindi siya magkocontrol. nasa-scam. Yes, siya yung Oo. magkocontrol. Ay wala pong utang. 'Di ba? Pwede Ang din. kakausapin, lagi may frontliner dapat doon sa tindahan, hindi laging yung nanay mo. Kasi kung nag-enjoy siya ng tinda, edi nag-aayos-ayos lang siya ng tindahan, siya yung Tama. namimili sa grocery, Correct. ipepwesto sa loob ng sari-sari store. Ganun na O lang yung kaya, task niya. kung gusto talaga na nanay mo na lagi siyang pagod, di ba? Parang, Maglaging muna siya bago magtinda. Zumba-zumba muna siya. oo, kasi, di ba? Ako naman ang inisip ko, hindi mag-zumba bago magtinda. Ang inisip ko, yung frontliner na sinasabi mo, partner, Oo. guguluhin niya muna lahat. Everyday, guguluhin niya yun. Para pag umaga, yung nanay mo may Ayusin aayusin. ulit. Di ba? Gusto niya, hiwa-hiwalay niya yung kulay ng Oo. candy. Basta yung ganun. Huwag pagsama-samahin. True. Oh, Mga correct. ganon. Diba yung mga, kung gusto mo talaga mas mahirap, no, pag samasamahin mo yung asukal. Sabi niya, ako nakasulat-sulat sa tambalan. Ano yung payo mo? Tuloy mo. Anong gagawin sa asukal? Pag sumasamahin kasama ng asin at betchin. Total magkakakulay naman sila, di ba? Para marami siyang gagawin, di ba? Kasi ang concern natin, di ba, ang haba ng explanation natin tungkol dun sa part na huwag natin siya pigilan, masaya siya dyan. Oo. Gusto niya busy siya, gusto niya aligaga siya. O, Yan. bigyan mo siya ng challenge, ganon. Pero ang perfect na na solution, magmalagay ng isang napakalaking tarpaulin, standee, di ba? Digital, ikaw kung gusto mo parang medyo makabago. Gusto mo LED screen. Correct, 'di ba? Basta sinasabi, credit is good but we need cash, 'di ba? Oo. So, kailangan Bawal utang sa bawal madaling utang, salita, 'di ba? Ang pwede lang pong bumili dito ay meron pong pambayad, ganon. Yan. Plus, yung suggestion ni partner na kailangan May kasama. frontliner, merong Oo. kasama na taga-filter. Yan. Correct. Yung judgmental, kailangan judgmental. Mukhang mahirap. Isara muna yung tindahan. Ganon. Pagsasara mo na kaagad Oo. pag alam mong suki ito ng Nung suki na pangungutang. nga. Yan, di ba? Oo. Kasi at least, yung mga tao mahihiya. Or at least malalaman nila, hindi na pala basta-basta pwedeng makautang doon ang makakuha. Kasi meron na pong ibang taga-bantay. Tama. Yan, So, nasan ganun. kasi kayo? Dapat may isa sa inyo mga nagkakasamang Oo. nagbabantay. O kaya may oras lang. Kung gusto nyo kayo na rin mismo yung frontliner, may oras lang ng tinda. Tama. Pwede din. Kasi yung ibang mga oras, pinaghihiwa-hiwalay niya. Busy siya nag-aasikaso sa loob ng mga Correct. tindahan.